Tara tayo mga ka-taker. Sir, pwedeng humingi ng sticker, sir? So may sticker tayong nakuha mga ka-taker, oh. Iyan, oh. Sir, thank you, sir. Thank you. So ito mga ka-taker ay fiesta ng anong barangay, sir? Angayan Norte. So yung mga ka-taker, taga Angayan Norte tayo, kaya happy fiesta sa taga Angayan Norte. So kakabit na natin to mga ka-taker. So shoutout natin yung mga kasama ni Ate Michelle Manise dito na mga nag mamando. Ayan, shoutout sa kanila. Ayan, sila Kuya Erwin. Ayan, lahat ng officials, barangay officials ng Angayan Norte. Yun. Alright, hindi masyado kita. Ayan, kita na. Alright, so ikakabit na natin tong sticker mga ka-taker. Dito na lang siguro sa likod mga ka-taker natin ilagay. So mga ka-taker, ilagay natin dito. Yan. Yan o. Oh, Angayan Norte, Balonga, Pangasinan. Fiesta, February 16 to 18. Lagyan natin dito. Diba? Stick. Stick. Let's go. Syempre hindi tayo pwedeng magkalat ng dumi dito, kaya ilalagay natin dito. So yun, shout out uli natin lahat ng nandito. Yan, magandang tanghali, magandang hapon. Saan? Alright. Let's go.